Hello guys, welcome back again for another vlog. It's me, Anlagrada again, nagbabalik. So for today's vlog, ang gagawin ko is tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng mga sound effects na walang copyright. So saan ba natin siya pwedeng kunin? Saan ba natin siya pwedeng i-download? At paano natin may iwasan yung copyright sa mga sound effects na kukunin natin? So very easy lang siya. Sobrang dali lang mag-download ng mga sound effects na kailangan natin gamitin para sa ating YouTube video. So, ang gagawin mo lang is ikakopy mo lang yung link ng napili mong sound effects na video sa YouTube and then i-convert mo lang siya online. So, meron dyan mga converter na libre like YT to MP3 or KeepVid Pro. So, ang ginagamit ko po is KeepVid Pro. So, yun lang madali. Pwede siyang convert sa MP3 kung gusto niyo ng mga sound effects lang mismo, and then MP4 kung gusto niyo na may video. So, madali lang siyang gawin. At saka marami ka pang pwedeng ma-download talaga. Wala siyang bayad kapag no copyright. So, ingat lang, dapat maging mapili ka rin kapag gagawa ka or kukuha ka ng mga sound effects sa YouTube. So, dapat dito is tingnan mo yung description ng video na yun kung no copyright na nakalagay. So, sa title minsan nakalagay na dyan, naka-indicate na yan. Kung no copyright yun, pwede mong i-download yun. So, iwas-iwas lang tayo sa copyright dahil alam mo naman sa YouTube masyadong, sensitive sa mga copyright claim or any violation sa kanyang mga policy. So, yun lang. Punta na tayo dun sa ating screen. Let's go! Punta lang po tayo dito sa YouTube. So, ito, search natin dito is sound effects. So, ayan, nag-pop up na siya. So, pipiliin natin dito is mga non-copyrighted. Iwas tayo sa copyright ni YouTube. So, ito marami. So, ito mga 509 minutes. Mga compilation na yan ng mga sound effects. So, mahirap na mag-edit dyan. So, dapat nakukuha mo dito is yung mga kunti lang or maiksi lang yung duration niya. Like example ito. No copyright siya, di ba? So, ayan. Kung gusto mo siyang i-download, i-click mo lang itong share. And then, copy link mo lang yan. So, exit tayo dito. Pupunta tayo dito sa Google Chrome. Ang itatype mo dito is YT. Ito meron ako. YT to MP3. Kahit yun na lang. I-paste mo lang dito ang link na kinopy natin. So, nakalagay dito, it's either MP3 or MP4. So, since sound effects lang kukunin natin, MP3 lang siya. So, download natin dito. Convert pala. Convert. Hantay lang tayo. So, ayan na. Ito. Click lang natin itong download pa. Ayan. Ayun na. Nasa baba downloading na. So, ayun na, okay na, diba? Na-download na siya. So, punta tayo dito ulit. Hanap tayo ng iba pa. So, ayan. Ito, ha sound effects. So, wala siya nakalagay dito na copyright. Titingnan natin dito sa kanyang description. So, wala. So, careful kayo dyan kung walang mga copyright na nakalagay or non-copyright. So, ito meron, Evil Laugh Sound. Meron siyang non-copyrighted sound. So, pwede nitong i-download. So, ayan. So, ito meron pa dito. Ang dami nito. So, ayan. Mostly ito ginagamit, diba? So, i-share natin yan. And then, copy link mo lang. Then, ko-convert natin siya dito sa YT MP3. So, Chrome tayo ulit. Ayan. Convert next tayo. Pa-paste lang natin ulit yung link. Ayan. And then, convert natin. Ganun lang siya kadali. Download lang natin yan. Ganun lang siya kadali. Para may pang effects ka na if ever na magda-download ka or mag-upload ka ng iyong syempre na yung YouTube video, di ba? Kumbaga, parang pampabuhay siya. So, ito, ang dami, oh.
Mostly pare-pareho na to. Actually, pwede mo tayong upload sa channel mo eh. Basta non-copyright. So, ayan. Kung gusto mo ng compilation, kaya lang na try ko na to, mahirap siyang editing. So, ito, clapping sound effects. Non-copyright. So, ayan. Heartbeat sound. Ang dami nito. So, depende na lang sa'yo kung ano. Kung gusto mong mag-download pa ng iba, kung anong gusto mong effects. Or gusto mo ng cricket. Cricket kapag loading ka. Parang ganon. Sound effects, no copyright yan. Yan lagi sa search ng no copyright ito. So, ayan. Ayan. So, ganun lang siya kabilis. Basta lagi niyo tatandaan. Titingnan nyo kung may naka-indicate sa title niya na no copyright or nandun sa description niya. So, para iwas lang tayo sa copyright strike ni YouTube or copyright claim. Kasi, mahirap na kapag nagkaroon tayo ng ganong violation. So, yun lang po. I hope you learn from me and sa tutorial ko. So, kung meron pa po kayong mga suggestions dyan, or comments, or mga tutorial na gusto nyong gawin ko, mag-comment lang po kayo. Kung gusto nyong kung may gusto kayong ipagawa sa akin or tutorial, mag-comment lang po kayo sa baba, and please like and subscribe na rin sa channel ko kasi more on tutorial lang ina-uploads ko. So, I'm hoping to see you guys on the comment section. Thank you very much for watching. Until next time. Thank you po.